Sa ika-111 birth anniversary ni former President Diosdado Macapagal, nagsagawa ng isang wreath-laying ceremony sa harap ng kanyang monumento sa Lubao, Pampanga. Bilang pagbibigay pugay sa naging ambag ng dating Pangulo at tubong Lubao na si Kong Dadong, isinaayos ang Museyong Laan para sa dating lider. Dito makikita ang ilang larawan at gamit ni Kong Dadong na naging bahagi ng kanyang makulay na buhay. And yung next po na project namin is yung kubo. Kung nakita nyo po ay medyo pangit na po tingnan. So, hopefully next year kung papayag yung office and depende rin po sa budget ng national government. Ano yung babaguhin sa kubo? Total renovation na po. Dahil nga sa pandemya, limitado pa rin ang maaaring bumisita sa museo. Hindi rin umano sila tumatanggap ng mga walk-in visitors. As of now po, ang pagtanggap po namin ng visitors is by booking po kami. And maximum of 10 packs for 15 minutes lang po. Ayon naman sa Tourism Office ng Lubao, isa ang art tourism sa kanilang nakikitang paraan upang magkaroon ng oportunidad ang ibang nawalan ng trabaho ngayong pandemya. Ang mga pasyalan tulad ng museo at aklatan ni Pangulong Diosdado Macapagal ay talaga namang kaaliwan at kapupulutan pa ng aral ng mga bibisita rito. Kung magiging maganda umano ang visitor count ng museo, magiging daan ito sa ibang uri ng negosyo. Inspirasyon daw ng lokal na pamahalaan ang naging buhay ng dating Pangulo kung paano ito umahon mula sa kahirapan. Si President Macapagal is a poor boy from Lubao and he was able to rise po to presidency na pinakamataas na posisyon sa ating bansa. Samantala, dahil bawal pa rin ang mass gatherings, 2 sunod na taon na ring suspendido ang Kong Dadong Awards na nagbibigay ng pagkilala sa mga natatanging residente ng bayan. Kaya naman target ngayon ng Tourism Office na pasiglahin na lamang ang art at historical potential ng Lubao. Rainiel Pawid, CLTV News.